ayos naman yung andar mga bay. Obserbaran natin mga bay ha. Umiikot automatic yung cooling fan. Naririnig natin yan mga bay kapag mag automatic ikot na yung cooling fan. Para natin. Observer tayo sa cooling fan mga bay. Nabitan ko na din yung AC machine mga bay. Nabit na ako ng AC machine. Yan, nagdar na yung cooling fan mga bay. Na ba? Off siya.
import yan. Oh, mga bay. Ikutin pa natin mga bay, sir, para ikot na naman mga bay. Isang ikot na lang. Isang ikot na lang mga bay. Siya. Mga bay. Okay na yung makina na top overhaul natin. Ngayon, tatapusin ko muna tong pagkarga ng preyon. Tapos i-road test natin mga bay para malaman natin na yung takbo niya okay ba, hindi na ba siya mag-overheat kapag itinakbo siya. Ayun mga bay, i-update ko lang kayo kapag ma-road test na to mga bay. Road test ko muna mga bay ha, pero tatapusin ko muna tong pagkarga ng preyon.